Oh, partido. Pinamati niyang ika lang ang gusto. Tapos bako balang pala sa imo ginigibo. Oh, magaraw. Paano man mahaloy sa imo? Ipuro ka man karaw. Kala ko ikaw ay akin. Totoo sa akin. Oh, tigaon. Ang pagkamot sa imo garo switch. Tigaon. O nabwa. Kung sarin doon ang sa imong tiwala, saka man mawawara. Kung tayo Oh, naga. Nagakanghalat sa reply niya. Hindi mo ara, may kachat na pala siyang iba. Oh, naga. Nagakanghalat sa reply. Kaya niyo. Hindi nga ni. Oh, naga. Hilingan yan. Tuloy niyo. Hindi nga ni. Oh, naga. Sabay gilawin niyo sa naga. 1, 2, 3. Oh, naga. Hindi ka rin doon. 1, 2, 3. Oh, naga. 1, 2, 3. Go. Oh, naga. 1, 2, 3, go. Oh, nabwa. Wala. Sige, ayos lang to. Oh, magaraw. Paano man mahaloy sa imo? Ipuro. Ay, di ako hiling sa...